Hello guys, December 31 ngayon, tuturuan ko kayo paano mag-prepare ng lechon baboy. O kaya ang tinatawag na roasted pig. Okay, may ano tayo, may mga recipe tayo, may tanglad, lemongrass sa Ingles. At onion spring. Okay. At ito meron naman tayong paminta na may halong asin at saka magic sarap. Tapos meron tayong onions saka garlic. At meron na rin kunting pansahog. Okay. Una dyan, lalagyan muna natin ng seasoning. Okay. Ngayon, Andito po ang kasama kong boss ko ngayon. Siyang ngayon. okay, banat. Agong ko ngayon ng seasoning dito sa loob. Okay. Okay, para lalong lumasa yung lechon na gagawin natin. Lagyan ng red rice para masarap. Aling So, at ilagay natin to lahat para maging malasa yung loob ng lechon. O kaya roasted pig sa Ingles. Okay. Lagyan natin lahat para maging malasa. Ito hindi basta maglagay lang kasi may ano siya, tamang may tamang ano lang din, may tamang sukat sa paglagay. Okay. Sunod naman natin, lagyan natin ng ng garlic. Itong loob. Ito lang para simpleng ricado lang lalagyan natin sa lechon para kahit paano masarap. Di gaya ng dinilechon sa Maynila na tinutuhog lang at walang laman ang lalim. May halong pagmamahal yan. Kaya pagkasarap-sarap pag magluto yan. Lagyan natin yung onions. Proper ang paggawa nito. Ito lang. Kaya kunto ti mantika ka tabuan to. Kunto ti mantika di ako ba. Pwede ko ti mantika kano ka. Ada balan. Ilagay natin itong kamote. Lagyan din ng red rice ba maluto yan. Paik natin papaikot ng red rice. Lagyan red rice pa. Try natin lagyan ng red rice. Basahin lang, basahin. Okay. Ito ang tamang pagpaprocess ng paano maglagay. Ito kayo magpa-lechon sa napako pequeño. Ito lechong atin lamang at wala nang dito binebenta. Okay. Tapos lagyan ulit natin ng mga Ganito. Dapat snappy ang paggawa para masarap. Ranger! Uwa! Antayin lang natin yung red rice at lalagyan daw ng red rice. Tignan natin kung maluluto yung Basahin lang yung red rice ha. Basahin. Muna. Oh, Bibi, alis ka dyan! Bibi, alis ka dyan! nagadumutan pa. Basig lang. Tamang paglagay ng seasoning. May mga ano to sa gilid, may mga butas-butas para yung sarap ng ng seasoning natin mas lalong malasa. Yung malasa yung sa loob. Hindi kasi basta lagay, kalat na natin kasi ito may paminta to na nagpapasarap. Tay? Ano yan? Ngayon, may Subukan natin lagyan special ng red na rice. Kon pa. Ikon agi ka ikabi mo tujay pa. Laglaw pa tayo kita ulit tumo na datang ka. Mas lang to. Tingnan natin kung masarap tong natin, gagawin natin. Para diretso na eat. May kanin na. May ulam pa. Saan ka pa? Ito naman natin ilalagay sa niya, yung spring onions. Lagyan natin dito sa gilid.
Okay, sa gilid din. Wala tayong may ibang ilalagay. Tapos, ito yung tinatawag na lemongrass o tanglad. Barbaranew. Nilagay ko yung yung onion spring para mas lalong lumasa. At itong naman lemongrass para sa kanya parang flavor ba. Para mabango. Ang natin gagawin natin. Yun, lalagyan na natin tong tanglad. Paibabaw lang siya para mamaya pag nilagyan, pag kukulangin pa tong tanglad. Ay. Kabilaan din. Para hindi lumabas yung laman. Para ito na lang din yung mga gawang harang sa Yun. Para kumpleto yung ricado niya. Hindi kaya mo, wala kang jowa. Kulang kasi sa Ricardo. Kulang ka sa ricado. Wala na ba? Okay. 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 Ayun na. Kaiitin na. Yun. Okay. Yan na para tahiin naman yung natin. Ayun siya. Para simple lang. Okay. Tatahin na yung Ngayon, kailangan ng Barot. root ba? Cut mo. Cut na cut.